May audio ba ito, Ms. K? Wala. Wala. Naka-off yung ano, Ms. K, Mike. Yung mic, no? Yeah. I, I don't have the audio, brother and nurse. Ah, sige, si MJ na lang magbasa. Okay. Sayo mo na. Um, October 6, 2022, mensahe ng Diyos. Umuwi ako sa Manila dahil nabalitaan ko na ang papa ko ay namatay na. Pagdating ko sa bahay, nandun ang kapatid kong si Ate Christy at kasamang iba pang kamag-anak ko. Tahimik ang lahat habang masdan nila ako na tinitignan ko ang katawan ng papa ko. Tiyanong ako ng mga tao. So, yun, umuwi ka ba sa mga nakalipas na buwan, may sakit na ba ang papa mo? Sumagot ako, wala naman. Okay na okay naman si papa. Pauwi-uwi pa ako, wala namang wala naman siyang sinabi na may sakit siya. Ang sabi ng ang sabi ng nagtanong kasi nagulat na lang kami na nakita namin na patay na siya. Ang sabi ko noon nagkakasakit siya pero nitong itong huling huli, bago pa siya namatay, okay naman siya. Ang sabi ko kasi, ang alam ko kasi, nilamayan na ang papa ko ng ilang gabi kaya nagtanong ako sa kapatid ko, ate, saan ba natin ililibing si papa? Sumagot ang kapatid sa public cemetery, cemetery sa Manila pa. Sabi ko, paano yun? Malayo pa galing dito. Dapat maglamay muna ng isang gabi doon bago mailibing. Sumagot ang ate ko, may paglalamayan na doon. Kakilala ko, pumayag na sila na sa sabay, sabayan nila muna. Sa bahay nila muna lamayan ng isang gabi. Nagbago ang senaryo. Nasa loob na kasi na kami ng cemetery cemetery. Kasama ko ang kapatid ko at ibang tao. Habang nasa tabi ng ibang pantyon hmm. ang kabaong ng papa ko at nasa ibabaw ako ng pantyon o nityo ng ibang nakalibing doon. Nagbutas ako ng square sa isang buong skyplex o tinapay. Pagkatapos kong butasan, nahulog ito sa dulo ng nit, nit, nityo, nityo. nityo oh. o pantyon. Gusto ko sa, sana hmm. nag kunin, ma, sana, kunin sana kunin hindi ko na makuha dahil sa sikip at naipit siya sa kabilang niyo habang inaabot ko pilit kong abutin may lalaking nagsalita sa kaliwa ko ang sabi wag mo na yang kunin wag mo nang kunin yan hindi na yan kailangan napalingon ako si Jesus Christ pala kaya hinayaan ko na Bumaha bumaba ako sa ibabaw ng nityo o pan pantyon na palingon ako sa kabaong ng papa ko. Bukas pala. May hawak ako na puting papel. Pinupunit ko ito at pinaghahagis ko sa loob ng kabaong sa muka ng papa ko. Ang sabi ko habang hinahagis ang sabi ko habang hinahagis ko, papa ililigtas kita, ililigtas ka ng Diyos ayon sa iyong paniniwala noong buhay ka pa naisip ko, paano palang misa sa pare sa simbahan na hindi pala kami nakadaan doon at walang nagsabi sa pare. Nagsalita si Jesus Christ sa tabi ko. Ang sabi, hindi na yan kailangan kahit ikaw na mismo mag-sign of the cross at sabihin mo na Antonio, iligtas ng, iligtas ng Diyos ang iyong kaluluwa ayon sa paniniwala mo nung buhay ka pa. Amen. Ang, sabi, ang salita ni Jesus Christ napalingon ako sa kanan, naisip ko kasi kung saan mag hukay. Nandun ang tatlong lalaki na hindi ko sila kilala pero nakasuot silang lahat ng damit na kulay blue na may print na sa mukha namin ni Jesus Christ na may hawak sila pala ng panghukay. Ang sabi ko, yung hukayin ba ninyo para sa papa ko? Sumagot sila, oo kuya. Ang sabi ko, saan ba banda? Sumagot ang lalaki wala pa may nagpunta pa sa ano to pa support suporturero siya kasi ang taga pamahala sa cemeteryo kung saan tayo pwedeng maghukay napalingon ako meron akong sinisilip sa baba ng kabaong ng papa ko dahil hindi ko makita humiga ako sa lupa habang nakahiga patagilid ako nakita ko ang tubig na bubukal. Bulwak. Mubulwak, sorry. Na galing sa ilalim kaya na baba nababasa ako. Mm. Ang sabi ko, hindi pa ako mamatay dahil nakahiga na ako sa lupa sa loob ng cemeteryo. Humiga ako ng matagal. Feeling ko kasi masarap nakahiga. Nakakapahinga ako sa pagod. Tumayo ako. Hinanap ko ang ibang tao at kapatid ko nasa kabila pala sila nagkwentuhan. Naisip ko kasi walang kasama ang kabaong ni Papa habang naghintay sa gagawing hukay na paglibingan. Bumaling ako sa kabilang may nagkwentuhan. Nakita ko na may na may isang nakahiga sa lupa nagsapin ng karton. Um, nakasuot din ng kulay blue na t-shirt na may print sa mukha ko at mukha ni Jesus Christ ang isa nakaupo ay may black ang isa nakaupo na something brown. naman na kulay brown na t-shirt na walang print naisip ko na napagod siguro sila kaya nagpahinga muna sabay nagising ako umaga na pala ang mensahe ng Diyos uh, by, so, I'm by other nurse ha sa totoong buhay, ang mama at papa ko, matagal na silang patay, nasa kamigin, sila inilibing. Katunayan, mula nang namatay sila, never ako nagpamisa sa pare or nagpadasal. Pero never ako nagkasakit na pinaalalahanan ng kaluluwa nila. Ayon sa turo ng mga pare na kapag hindi mo daw sila pamisahan para iligtas, puntahan kayo ng kaluluwa para bigyan kayo ng sakit para magpa, pamisa kayo sa simbahan. yon. So, oh. yan, medyo mahabang minsan ito. Ano? Um, medyo mahirap talaga to kasi mahaba. Uh, mayroon bang mag-volunteer? <laughs> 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 Yung ma-exing nga, mayroon pa basahin. <laughs> Di ba? <laughs> Tingala na lang si Melody na, Panginoon. ano kayo meaning nito? <laughs> so, receive na as nurse, taas kayo, grabe. so, 'yun nga ang ano, 'yun yung papel ko talaga. Eh, hindi 'yun nga ano, eh, hindi lalim, hindi ganong kadali. Yung, ano yung obligasyon na ipalagkaloob sa akin ng Diyos. Pero never kong sinabi na ayaw ko na o never kong sinabi na uh, hindi ko kaya o ano, ginampanan ko ito ng buong buo dahil yun ang kagustuhan niya. So, sikapin ko na may paliwana ko sa inyo hanggang sa makakaya ko, uh, gamit ang power ng Diyos na pinagkaloob sa akin dahil yun naman talaga ang gamit. So, yun nga. Sa una lang, uh, sabihin ko sa inyo, sa totoong buhay, kung ano yung sinabi ni Ms. K na sinulat ko sa baba na <clears throat> uh, mula nung actually, naman na namatay ang papa ko at mama ko ang mama ko namatay sa kamigin uh, tagal na hindi ko na matanda kung kailan yung namatay hindi eh, naman ako talaga magpaalala birthday nga nila, birthday ng patid ko hindi eh, ko alam uh, birthday ko nga, nakalimutan ko pa minsan, nag birthday ako eh nasa task calendar plano nagpaalala pa so, sa birthday mo nung kagabi ah? ko o oh, nasa plano tayo so ganoon ako hindi hindi ako mapala nagpaalala magpagtanim ng mga bagay so parehas lang din yan sa galit na hindi ako magtanim ng galit so papa ko din namatay sa kagayan uh, tagal na rin yun ay alam kung sampung taon na siguro or more or less so inuwi namin sa Kamigin yun. Na doon din siya nilibing. So, silang dalawa na sa Kamigin. Nandiyan, nandiyan naman ni mga kapatid ko, kahit magtanong kayo. Never nangyari na nagpamisa ako sa mama ko o sa papa ko. Pero, never din ako nagkasakit na sinasabi ng kaluluwa na nagkasakit ka dahil pinalalahan ng kita kasi hindi ka nagpamisa sa tagal ng panahon uh, siguro kung more or less si mama mga 50, ano 20 years mahigit na ano si MJ 24 na ngayon patay na si mama noon eh so 24 so mga 30 na siguro 30 years si mama namatay ah uh, hindi never ako nagpamisa iba ko sa mga kapatid ko kung nagpamisa sila So sa papa ko ganun din. Papa ko naman palagi ko na lang mga 15 years o 10 years more or less. Uh, mula nang namatay siya, never din ako nagpamisa. Uh, pero never ko nas, nakasakit ako kung baga na hindi gumaling kasi hindi nagpamisa. Ganun. Kasi ang paniniwala ko, yung tuturo na nga ng pari yan, na pag nagkasakit ka, nilalahan ang kanilang. Pinalalahanan ka ng kaluluwa. Kaya kasi hindi ka nag ano, hindi ka nagpamisa. pamisa anong purpose nila doon na ituturo nila? Kasi nga parang pamisa nga magpatuloy kasi nandoon yung ano, koleksyon ng pera tuwing nagpamisa. Kaya ituturo talaga nila kung saan sila makikinabang o kikita. Kaya hindi totoo yung uh, pamisa sa kaluwa. Kasi nga, uh, na sa minsan ng just din yan, ipadiwana ko sa inyo kung nasaan banda doon na ang kaligtasan ng tao ay nasa buhay pa. So, balik tayo doon sa minsahe. Balik mo yung ano, Miss Kay, yung minsahe. Okay. Kaya ito yung umuwi ako sa Manila dahil nabalitaan ko na ang papa ko ay namatay uh, sa pagdating ko sa bahay nandoon ang ano kapatid ko na si Ate Christy at uh, kasama ang iba pang kapag-anak ko sa Manila yan pero ang totoong buhay sa papa ang papa ko namatay sa probinsya sa Grand so hindi dito ano ang totoong nangyari so minsahe lang ng justo Ito lang yung senaryo. So tahimik ang ito, normal na ano ng tao. Yan ganyan. Pag namatayan kayo, uh, talagang pupunta kayo doon sa lugar kung saan namatay ang ano ninyo. Pamilya o tatay o isa sa pamilya ninyo. So pupunta kayo, no? So normal yung tahimik ang paligid pag nagluloksa kayo. So ito yon So pinagmasdan ko, na titingnan ko ang katawa ng papa ko at uh, tinatanong ako ng uh, uh, ako ng mga tao. So, hey, nung umuwi ka ba uh, uh, nakalipas na buwan, may sakit ba na ba ang papa mo? So ito nga sinario ang ibig sabihin ng Just dito na ang kamatayan ng isang tao ay kusa itong darating. Yeah. May sakit tayo o wala? Talagang darating ang oras na lilikas tayo dito sa mundo ng mga buhay. Iyon 'yung sinabi ng Jesus dito. Doon ngayon, sumagot so ako na wala naman na akong okay-okay uh, naman si Papa o oh, iyon 'yung sinabi pinaliwanag ko. Nauna lang 'yung paliwanag Uwi uh, ako so wala namang siyang uh, sinabi na may sakit. May sakit siya. So 'yun yung paliwanag ko nao ng paliwanag ko so uh, ang sabi ng nagtatanong kasi nagulat na lang kami na uh, nakita namin na patay uh, patay o patay na siya. So 'yun nga sabi ng uh, natin doon na uh, lagi tayong handa kasi darating talaga yung kamatayan na kusa na lang dadalaw sa atin anytime kaya hindi na tayo dapat magugulat magugulat kasi para itong magnanakaw ang kamatayan na kusang na lang na dadalaw sa atin o darating sa atin uh, lahat tayo na may buhay Ganun talaga ang cycle sa buhay natin ang kamatayan ay kusang darating ito so ayun uh, ang alam ko kasi nilamayan na ang papa ko at ilang gabi kaya nagtanong ako sa kapatid ko at saan ba natin ilibing si papa uh, sumagot ang kapatid ko sa public cemetery sa Manila pa sabi ko paano yon malayo pa galing dito so ay ibig sabihin ng Diyos dito na hindi naman kailangan tayo na uh, magara ang libingan kasi nga patay na tayo eh hindi makailangan na uh, magkaroon ng uh, bunga na handa dahil patay na tayo uh, yung nga sabi nga niya na sa cemetery basta cemeteryo lang na libingan ng mga patay pwede nga sa lupa kaysa sa ang lupa pwede pero sa nagkaugalian ng tao nagsama-sama doon na sa cemetery libing. So, yun yung sinabi ng Diyos dito na hindi kailangan na magkaroon ng magarang libingan o ano bunga na uh, ano araw ng libing o ano man uh, hindi na kailangan yun kasi patay na yun. Ang mahalaga lang doon may hatid siya sa tamang ano uh, hamtungan o ano ng libingan nga sa isang kaluluwa, o oh, isang katawan na patay na, na babalik na sa alabo. So yun yung sinabi ng Diyos doon. At, uh, sabi ko, munginto na. Dapat maglamay. Uh, si na kayo ah. Sumagot ang ati ko na paglamay doon. Kinala ko sa uh, pagsimetir bago kanta ko, na doon sa kanila ka uh, kilala ko uh, uh, pumayag na sila na sabay saan mo sa, sa bahay mo na nila uh, ng isang gabi bakit sinabi ng justo uh, kasi nga mayroong mga paniniwala kasi eh, na hindi daw dapat ilipat-lipat ang isang uh, patay kung saan-saan daw lalamayan. Ito ay hindi totoo. Kahit saan pwede mo siyang uh, lamayan, kung saan ang gusto niyo? Kung gusto niya naman nyo ilibing doon sa tulad ng papa ko nga, na nasa kamigin ng mama ko, at yun din yung sinabi niya noon na uh, pag namatay siya, eh, doon din siya ililibing kung saan si mama. So sinunod namin yun. Kasi yun ang bilin ng papa ko. Pero hindi, ibig sabihin, na hindi pwede siyang ilibing sa gandi Oro. Pwede pa rin siya ilibing. Kaya lang, sinunod namin siya na yun ang gusto niya. So, respito na lang doon sa ano, sa uh, bilin ng papa ko. Pero, ibig sabihin ng just doon. Kasi marami kasing ano eh, namataya na eh, hindi na ipapadala doon kasi daw, uh, paggadalhin daw eh, may susunod daw yung mga ganun ba na pamahiin na nang napaniwalaan ng uh, mga tao na namulatan sa mga ninuno. Merong ganun. So malinaw dito sa sinabi ng Diyos na kahit saan pwede lamayan kung saan man pwede na pwedeng lamayan. So ayun yung ano ano uh, maglamay muna sa isang gabi tapos uh, sa bahay nila tapos nagbago ang scenario Nasa loob na kami ng uh, so Kasama ko ang kapatid ko at ibang tao. Habang nasa tabi ng ibang pantyon, ang kabaong ng papa ko, uh, nasa ibabaw ako ng pantyon o nityo ng ibang nakalibing nandoon. So, ibig sabihin ng Diyos yan, sa paragraph na yan, yung salita na yon, lahat tayo, na may buhay ay mamatay. Yun yung sinabi niya dyan, na uh, Habang nasa tabi ako ng ibang pan uh, sa loob kami ng simenter, kasama ko ang kapatid ko at ibang tao. So, yan. Habang nasa tabi ako, tabi ng uh, ibang ibang nagpantiyon, ang kabaong ng papa ko, at nasa ibabaw ako ng pansyon. Ibig, yon nga, sabi ko sa inyo na dahil kasama nga, kasama ko, mga kapatid ko, lahat tayo, kumbaga, lahat tayo ay darating doon sa panahon na sa minterio ang bagsak natin. Kumbaga, lahat tayo ay mamamatay. yon yung ano doon na uh, sinabi ng Diyos. Uh, yung living doon, nagbutas. Yung nagbutas ako ng uh, square na isang buong skyplex o tinapay, ang ibig sabihin ng Diyos diyan, uh, pag dahil lahat nga tayo mamamatay, uh, darating ang araw na yun mamatay tayo, so ipasok tayo sa nityo kung baka, o kabao, kabaong, ilibing, sa butas. Ngayon, yung Skype siya, ginamit ng tinapay, kahit pamisahan ka pa, hindi ka na maligtas. Di ba pag sa misa, nagmagamit ng tinapay? Pare, ito yon Sa panahon na ilibing, pamisa, di ba? Yung butas, yun yung sa panahon na patay na ilibing, yun yung uh, meaning doon na uh, kahit patay na tayo, yung tinapay, yung misa, kung baga sa kaluluwa, kahit magpamisa pa ang kayo o magmisa pa ang pare, wala nang, hindi na may iligtas yung kaluluwa nung namatay. Kasi nga, ang paniniwala ko nga, uh, na ang kaligtasan ay nasa buhay pa sa buhay pa ang tao. So ayun yung meaning doon. So nasa inak Sunod? Ah. Uh, sahaba kasi, tahaba kasi noon eh. Yung Skyplex. Ah, ito. Tinapay. O oh, yan. yun oh, yun. Uh, sa misa. Pagkatapos kong butasan, nahulog ito na dulo ng nicho. Pansyon, gusto kong sanang kunin. Uh, hindi ko na makuha dahil sa sikip ng naipit niya na uh, uh, kabilang nicho. So, ibig sabihin ng Diyos doon, uh, kahit kukuha pa kayo, ng pare para magpamisa hindi na talaga siya maligtas o oh, yun yung sinabi ng Diyos na hindi na kailangan kasi uh, hindi na wala na silbi kung baga ang pamisa. Uh, yun yung sinabi doon. At uh, um, uh, sana yun. Okay. Habang naabot ko, pilit kong abutin. So yun, yun nga. Gustuhin man ninyo na naligtas, uh, abutin. Gusto niyo iligtas kung baga wala na talagang magawa So may lalaking nagsalita na kaliwa ko na sabi, wag mo nang kunin. Uh, hindi, baga, kumbaga, huwag na mong kunin. Ibig sabihin, hindi na kailangan. No, no? So, ban, uh, kailangan, hindi na yan kailangan. O, yan, malino doon. Na, napalingon ako na si Jesus Christ pala. So, si Jesus Christ ang nagsasabi no, na hindi na kailangan na magpamisa sa panahon ng ano. Kasi wala, wala pag namatay na tao, wala lang talaga. Kahit pamisahan pa mo pa o padasalan mo pa, wala na yun. Kasi nga, ang kaligtasan nasa buhay pa. So, bukas pala. Yes. Uh, ano, sabi ni, hayaan mo na. O, so, bumaba ako sa ibabaw ng nityo na, o pantyon. Napalingon ako sa kabahong papa ko na bukas pala. O, so, ngayon, ang ibig sabihin ng Diyos doon na pagpatay na ang tao, Uh, bukas na ano ba, yung saan ilagay ng Diyos? Bukas na ang pintuan sa impyerno o bukas na ang pintuan sa paraiso? Ito yung sinabi ng Diyos dito na kung saan siya nararapat, doon na talaga siya. Kaya yung pamisa na uh, sinasabi ng pare na makapagligtas sa mga makasalanan nga, mabaliwala na yun, hindi na pwede kasi bukas na ang pintuan para sa kanila. Kasi nga, nandoon sa sinasabi ng Diyos ng unang mga minsahi na tatlo lang kailangan sa tao, pagbabago, pagsisisi at lubos na paniniwala. Ngayon, nandoon sa sinabi niya na saan ang pagbabago at pagsisisi sa pagsisisi, samantalang yung ulit ng mga bagay na ayaw ko. Ibig sabihin ng Diyos doon, dapat makikita pa niya sa tao na buhi pa, buhay pa, na ginawa niya ang bagay na gusto ng Diyos. May pakita niya sa Diyos ba? May pakita ninyo na hindi mo na ginawa? Kasi naniwala ka na ito ang maaring makapahamak sa akin, kaya gagawin ko kung ano yung gusto ng Diyos. Sundin ko kung anong gusto ng Diyos. Habang nakita ng Diyos yan, habang buhay ka, ngayon, darating ang araw na mawala ka, nandoon na sa record ng Diyos yan na nakita niya nagbago ka. Hindi yung gumawa ka ng gumawa ng masama, bigla kang namatay, tapos pamisahan ka. Wala yon Inotel na yon Kasi hindi na nakita ng Diyos na ikaw ay naniwala sa pamagitan ng paggawa pag ng kabutihan at iniwasan mo na ang mga bagay na ayaw ng Diyos. So, ang mo naman, pagkamatay, uh, habang nabubuhay ka, gumawa ka ng kasamaan, tapos bigla kang namatay. Tapos, ngayon, hindi mo na may sa si Diyos na gumawa ka ng kabutihan. Pamisahan ka lang, maligtas ka na. Ano yon Di ba? So, wala na yon Hindi totoo yung pamisa talaga. Na hindi na talaga makapagligtas. So, yun yung sinabi ng Diyos na sanay natin? May hawak ako. Oh, may, hawak ako na puting papel. Uh, pinunit ko ito. At pinaghahagis ko sa loob ng kabaong. So, ito yung sinasabi ng Diyos dito. Na wala nang, pagpunit sa papel, ibig sabihin wala nang silbi. Yung ano nakasulat sa papel? Yung mga padasal, pamisa, kung ano-ano pa yung sinasabi nila na makapagligtas. Yun yung ibig sabihin ng Diyos doon. Uh, yung papel na ipunit eh, pu ko, kayo, pag nagkita kayo ng papel, anong gagawin nyo na wala ng silbi? Punitin niyo ilagay niyo sa basurahan. So, yun yun. So, ano man ang gagawin ninyong padasal, pamisa, o ano man yung uh, natutunan niyo sa simbahan, dahil para nung sa patay, di ba hinulog ko doon sa kabaong, ano man sa sasabihin niyo o padasal niyo wala na rin yung silbi. Kasi patay na ang tao. Hindi na niya ipakita. Doon sa Diyos na siya nga ay nagbabago, nagsisisi at lubos na naniniwala. So yun yung uh, mensahe doon na sinabi ng Diyos. Uh, Sunod na. Ang sabi ko. Uh, ang, sabi ko uh, ang sabi ko habang hinahagis ko pa, iligtas ka ng Diyos ayon sa yung uh, paniwala. Uh, yun? Paniwala. Noong buhay ka pa. O, nandun, nauna na yung paliwanag ko doon sa ano sa uh, misahe. So malinaw doon na iliktas uh, iligtas talaga tayo ng Diyos ayon sa paniniwala natin kung ano paano tayo nabubuhay nung buhay pa. Ngayon, ang ang bawat tao hindi nila paniniwalang sarili kung hindi namulat sila sa paniniwalang hindi nila sinasadya yun ang sinusunod nila, naging tradisyon kung baga. So wala silang wala kayo sariling paniniwala na pininiwalaan ninyo. Kung baga, ang paniniwala ninyo, sunod-sunuran. Kaya nga kayo napapahamak. Dahil napapahama kayo sa paniniwalang na ipamulat na hindi niyo alam na uh, totoo ba kasi hindi niyo ginagamit ang tamang pangunawa, kayo yung nagkasala na hindi sinasadya. Kaya nga, kayo yung unang iligtas ng Diyos. Kaya ang mga palat pastor, binansagan ng Diyos na nambiruan makasalanan kasi sila ang nagpapahamak sa mga tao. So, ito yon Ang sinasabi ng Diyos dito. So, nice. naisip ko, paano pala ang misa sa pare? Ayan, no, sa simbahan na hindi pala kami uh, nakadaan doon at wala nang, na, walang nagsabi sa pare. O, so, ibig sabihin ng Diyos doon, wala talaga ang misa. Kahit di mo pa pamisahan ng kaluluwa, maliligtas pa rin siya ayon doon sa paniniwala niya kung noong buhay pa. So, ayon. So, nagsalita si Jesus Christ sa tabi, sa tabi ko. Ang sabi, hindi na yan kailangan. O, hindi na nga kailangan. Uh, nauna pa yung paliwana ko sa mensahe. So, hindi na kailangan kahit, uh, uh, kahit ikaw na mismo magsasign magsa of the cross at sabihin mo antonyo uh, Antonio iligtas ka ng Diyos ayon sa iyong kaluluwa uh, ayon sa iyong kaluluwa ayon sa paniniwala. So ibig sabihin ng Diyos doon, ikaw mismo bago ka mamatay, pwede mo sabihin na Panginoon, iligtas mo ako ayon sa paniniwala ko. Ikaw mismo magsasabi. Kasi uh, ang bawat tao pag mamatay na tayo ta talaga, alam na natin na mamamatay na tayo. Kaya kung naririnig mo yung Uh, mga pamilya nagsabi na si si papa nagbili na si mama nagbili na bago siya nabugtuan o naputulan ng hininga. Katulad ni mama, bago siya naputulan ng hininga, sabi niya sa akin, uh, "Soy, huwag mong uh, pabayaan yung kapatid mo ha, yung bunso namin na si Big. O sabi ko, "Ma, walang problema doon." Tapos yun, namatay namatay na siya. So alam ng kalol ang katawan mismo ng buhay pa na talagang mawala na siya. Yun yung sinasabi dito ng sa sarili mo mismo, Panginoon, iligtas mo ako. Papasukin mo ako sa uh, paraiso mo ayon sa paniniwala ko. So yun ang Diyos ang magpasya doon kung iligtas ka ayon sa paniniwala mo. Kung ano yung na uh, gawain mo nung buhay pa. Makikita niya kung ano yung sinabi mo. Makikita niya doon sa libro niya kung ano nga yung gawain mo sa panahon na yung buhay ka pa. So ito 'yon. So sunod na. Napalingon ako. Napalingon napalingon ako sa kanan, naisip ko kasi kung saan mag hukay nandoon ang tatlong lalaki na hindi ko kilala. Pero uh, kasu nakasuot sila ng lahat ng damit na uh, na kulay blue na may print mo sa mukha ko na uh, mukha namin ni Jesus Christ na may hawak sila na pala na pangukay. So ibig sabihin ng Diyos doon na ang lahat ng naniwala sa akin at nasunod ninyo yung turo ko ay isa kayo sa maliligtas. Yun yung sinasabi ng Diyos doon. Kasi nga, kung sinunod, eh, kung naniwala kayo, pero hindi naman yung sinunod, kasi, di ba, nagsuot kayo ng ano, mga damit, na pangal na ipangamukha ko. Ibig sabihin, hindi ko naman kayo kano ano pero bakit napunta kayo sa simentaryo? Ibig sabihin, sumunod kayo sa simentaryo ba? Ibig sabihin kayo, sa na Diyos doon, kung sumunod kayo sa turo o sa, na, sa misahe ng Diyos na isiniwalat ko at ginawa niyo ang nararapat, din maliligtas kayo. Yun ang sinabi ng Diyos dito. So, ang sunod, sabi. ang sabi ko, uh, yung hukayin ba ninyo para sa papa ko? Sumag sumagot sila, "O oh, kuya." So ang sabi ko, saan ba banda? Ang sumagot, uh, sumagot ang lalaki, wala wala pa, may nang punta pa sa sa support, torero. Siya kasi ang taga pamahala. So ngayon, ibig sabihin ng just dito, Diyos ang Jos ang nakakaalam ng lahat. Yung sinasabi niya, Diyos ang nakakaalam sa lahat kung ano ang kung kailan at ano ang meron sa sa isang tao. Uh, kung mamatay na ba siya o hindi pa. 'Yun yung sinasabi ng Diyos dito. Siya ang nakakaalam ng lahat sa buhay ng tao. So Meron akong naisip. Sinilip. Sinilip ko Uh, sa, baba sa baba ng kabaong. Um, ng papa ko dahil hindi ko makita humiga ako sa lupa. Ibig sabihin, sumilip ako sa kabaong ni papa. Ibig sabihin, uh, ang lahat ng tao ay mamamatay. Ngayon, yung pagsilip ko sa kabaong, ibig sabihin, lahat ng lahat ng tao ay mamamatay. Pagsilip pa yun yung worst na yun, pagsilip. Ang lahat ng tao ay matay. Yung paghiga ko, yun na rin yun, na uh, lahat, pati ako, kahit sino, pwedeng mamatay. Ngayon, uh, uh, habang nakahiga sa patagilid, ako, nakita ko tubig na mo nagaling sa ilalim kaya nababasa ako. So ibig sabihin dito na ang tao dapat sa buhay pa baka paghugas na. Yung tubig na mabulwak ba galing sa ilalim. Ibig sabihin ng Diyos doon, pagpatay na ang tao, hindi na makapaglinis. Tubig, magamit sa paglinis. Yung uh, pagbulwak sa tubig, ibig sabihin paghugas sa kasalanan natin, ibig sabihin doon, yung pagbabago, pagsisisi, pagsisisi at lubos na paniniwala. Pagpatay na ng tao, wala nang paghuhugas na hindi mo na magawang magsisisi, magbago, lubos na paniniwala. Hindi ka na makapaghuhugas sa mga kasalanan mo. Hindi ka na makapahingi ng kapatawaran. Kasi ang kapatawaran, dito talaga sa uh, buhay pa ang tao na makikita ng Diyos niya kung ano yung ginawa mo ng buhay pa. Kaya doon niya magpasya kung pinapatawa rin kanya o hindi. Ayon sa doon sa nakikita niya na naka doon sa libro niya. Kung maginawa ka ba na alinsunod sa gusto ng Diyos o nagpatuloy ka doon sa gawain mo nung buhay ka pa na hindi alinsunod sa gusto ng Diyos. So, uh, ang sabi ko, hindi pa ako uh, mamatay. O sa ibig sabihin, dapat buhay ka pa talaga. Makapaghugas ka na. Dahil nakahiga ako sa lupa sa loob ng simenteryo. Malino doon na pag hin kailangan buhay pa ako. Hindi pa ako namamatay, hindi pa ako ililibing. Kung baga dapat pa kapag hugas na ako uh, sa mga kasalanan ko, makapaglinis na ako sa sarili ko. So, iyon yung sinabi ng Diyos dito. So, uh humiga ako, tama ba? Humiga ako nang mat uh, matagal. Feeling ko kasi masarap uh nakahiga na nakakapahinga ako sa pagod. Ibig sabihin, ano man yung mga meron tayo sa buhay, uh, problema o anuman, sakito, ano man, sakit o ano yung uh, bangungot na dumating sa buhay natin, ang lahat na yan ay panandalian lang. Dahil pag tunay kang sa, sa Diyos, uh, pagdating sa kabilang buhay, kung nasa paraiso ka, ay buhay na walang hanggang kaligayahan. Kung sa, pag sa paraiso ka. Pero pag sa, sa ka, natural, nasundo ka sa apoy, nakalunang ka sa baga o sa apoy, kasi pagdusahan mo yung mga kasalanan mong nagawa na hindi mo napagsisihan nung buhay ka pa. So ito yung sinabi ng Diyos dito. Sa pagod, tumayo ako, na uh, hanap ako kung na uh, ibang tao at kapatid ko nasa uh, kabila pala sila ng uh, kwentuhan na isip ko kasi walang kasama ang kabaong ni papa at habang naghihintay sa gagawing hukay na ano, ibig sabihin ng just dito na lahat nga tayo uh, hindi naman tayo sabay-sabay mamatay pero ang lahat ay darating talaga sa puntong yon na lilikas tayo sa mundo ng mga buhay. So, ano ba, parang may, parang may sulat. Oo <laughs> nga, ano kaya yun? Hindi ko alam. <laughs> parang may Pero, sulat. Ba't may mga sulat? <laughs> Hindi ko, I never touch anything. No. Sa Siguro, siguro sabi rin Just siguro. Sige, kasi maray. Sa screen na ako ka na, na. Sa screen na ako, natuklok na ko ng edit to. Uh, kala ko, ikaw na yung Diyos eh. Sabi na susulat pa ka pa. Hindi ko kaya, tuplok ng edit ba sa screen? Muna na anak ko. Kaya ko tatay na, spinermahan na. Eh, baka naman mahilig ka magtuplok-tuplok. Mahilig ka lang. <laughs> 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 yung mga daliri kasi na mahilig magtuplok-tuplok, kung saan-saan nilalagay -saan ang tuplok, kaya ayun, nasanay. Tama ba, Banoy? Tay? Tama naman sa pag-iris. Hayaan <laughs> mo na, hayaan mo Baka masira pa. Ah, sige ko, sige ko. <laughs> Ay, sorry, sorry. bumaling, uh, sana na nak. bumaling. bumaling ako sa kabilang, kabilang, kabilang may nagkwentuhan. Nakita ko na uh, isang nakahiga sa lupa na nag uh, sapin ng karton. O, yun nga, na ang sinasabi ng Diyos dito na ang kamatayan natin ay, ano na, uh, kung baga, wala na. Uh, parang karton lang na nabubulok ba, na wala nang halaga ang katawan natin kasi babalik nga rin sa alabok. Kaya nga, yung nga sabi nga ng Diyos na, laging handa. Nandoon yung pagbabago, pagsisisi alubos na paniwala, gumawa tayo ng kabutihan habang nabubuhay, nakalugod-lugod sa kalooban ng Diyos kasi buhay natin ay panandalian lang. Uh, walang katagal dito sa mundong ibabaw tulad ng kahoy na puno o batong buhay na manatili ng maraming taon uh, bago pa mawala. Tayo, panandalian lang. Nasyerte na nga lang kung aabot tayo ng 80-90% sa generation natin marami tayong nakakain ng na mga chemicals ay eh, iwan ko lang kung aabot tayo ng 70 kaya yeah, ako anytime wala naman talaga tayong magawa so ayun uh, na nakaupo kulay brown kulay brown na t-shirt na walang print iyon uh, isbig ng Diyos doon kahit naniwala kayo sa akin o hindi mamatay pa rin kayo at maligtas pa rin kayo ayon nga doon sa paniniwala ng isang tao na naniwala ka na ito yung gusto ng Diyos, din sumunod ka kahit hindi mo ako kilala. Uh, naniwala ka na uh, ito ang ayaw ng Diyos, din gawin mo kasi ayaw ng Diyos. O di, na, naliligtas ka. Kaya kahit hindi niyo ako kilala, basta puro kabutihan ng uh, gagawin ng tao. Kasi nga, ang Diyos nga pag-ibig. Kaya nga, uh, dito natin makikita na ang kaligtasan ay nasa pagkitungon natin sa lahat ng bagay dito sa ibabaw ng lupa. So wala ito sa simbahan. Kasi yun nga, nagturo sila na simbahan nga ang uh, kaligtasan. Nagtuturo din sila na ang Diyos ang pag-ibig. Ngayon, nagtuturo sila na ang kaligtasan nasa pa padasal, nasa pamisa. Tapos, ituturo din nila na ang Diyos ay gumawa ng impirno uh, para sa mga taong hindi nakapagbago o nakapagsisi. Meron pang dagdag na uh, purgatorio. So kung ikaw, tao, nag-isip, saan ba talaga tayo maligtas? So yun yung malaking katanungan. Pero ang tao kasi hindi nang tatanong eh. Basta naniwala na lang kung anong tinuro ng simbahan na hindi naman nila iniisip o hindi nyo iniisip na bakit itinuturo ang pagsimba, itinuturo na ang Bible ang kaligtasan, naniwala sa Bible, maligtas na, pero nandoon pa rin yung pag namatay ka, ipamisahan ka para iligtas. So walang linaw ba na toro um, saan ba talaga ang kaligtasan. Pero dito sa turo ko at paniniwala ko base sa sinasabi ng Diyos na ikaw ito naniwala sa akin na si Christ kaya manggamot ka at mangaral, so yun yung sinishare ko sa inyo, na ang paniniwala ko na ang kaligtasan ay uh, nandito sa buhay pa tayo, ang kaligtasan natin ay kung paano tayo makikitungo sa kapwa natin, uh, tao, hayop o bagay. dami ko ng paliwanag niyan. So, ang paniniwala ko na uh, wala sa simbahan ang kaligtasan, wala sa Bible ang kaligtasan. So, 'yun, marami 'yan. Marami akong paliwanag niyan. So, kaya tama ang paniniwala ko na ito yung nag-udyok sa Diyos na gagamitin ako ng manggamot at aral para ang tao magising sa katotohanan. Kaya nga sabi niya, manggamot ka at mangaral. So napakalinaw doon. So ito na yung ginawa ko sa loob ng 12 years. Uh, ginawa ko to At marami ding misahin ng Diyos na nagsasabi na ito nga nangyari din lahat. Ayun uh, nga. Uh, makita naman ninyo kung paano ako magbasa ng misahin ng Diyos na kahit kahaba niyan, ipaliwanag ko sa inyo isa-isa para maunawaan ninyo. So, maraming salamat sa pagpakinig uh, sa live natin sa Ibbi, o dito sa Ano. Alam ko mayroon pang mensahe, Ms. K.